Okay. So, the first thing to do, of course, is to log in to your DepEd email. Okay. So, DepEd email po ng school. Ika-clarify ko lang po DepEd email po ng school. Okay? So, once na nakalagin na po kayo dito, pupunta po kayo ngayon sa Drive. Okay? Google Drive. Yan. So, napakalinis pa nitong aking dummy account na to kasi wala pa ito halos na laman. Ito lang, pero hindi tanggalin ko ito. Kahit wag na. Ayan. Okay? So, if ever po na mayroon ng laman ang inyo pong ito, yung form, yung ang tawag dyan, yung template nyo po sa BIS, okay? I-assume natin na nalagyan nyo na po siya ng entries and you are now ready for validation. So, according po kay Ma'am Ting and kay Sir Nick, kailangan nyo na po yan i-upload kahit hindi pa na-validate. Okay? Kasi pwede nyo naman siya palitan after the validation. So, assuming na andito na po siya, nalagyan nyo na po siya ng entries, ipapasok na po natin siya sa Google Drive ng ating pong school account. Okay? So, idadrag lang po natin siya dyan. Yan. Okay? Lalabas po yan na draft files to instantly upload them to my drive. Yan. Okay? So, uploading na po. Okay? So, assuming na yan na po yung ating BIS file. Okay. So, ang gagawin po natin dito sa file na to ay i-share po natin siya sa mga validators. By the way, doon po sa memo, nakalagay na po yung lahat ng validators. Okay, of course, hindi nyo pa po alam yung mga emails nila. So, later on po, after the orientation, I will be sending po sa email ng school yung kompletong list ng emails ng bawat school kasi iba-iba ang mag-a-attend na nurses, iba-ibang mag-a-attend per district po ata. So, ang ibibigay ko po sa inyong emails ay yun na po yung buong listahan kung saan nyo po i-share ang inyong form. Okay? So, for example lang po, ito yung aking BIS na form na Excel file. I-share ko po siya. So, kailangan ko po siyang i-click. Then, punta po ako dito. Ayan. Ay, sorry. Dito po, sa share. Okay? Click po natin yan. Then, ito-type ko po dito kung sino yung validators. Pero po sa inyo, ang gagawin nyo lang po ay, pag na-receive nyo na po yung listahan ng validators, copy, then paste lang po siya dito. For demo purpose po, ilalagay ko lang po ay yung account ko as validator. So, ang ilalagay ko lang po muna dito ay ang aking email. Isasali ko na po si Ma'am Ting para mas madami kayong makitang comment. Ma'am Ting, isasama na kita. Karin Dominguez at deped.gov.ph. So, since itong account ko pong ito ay bago, kailangan ko pa po siyang i-type. Pero sa inyo po, pag tinype nyo yung mga pangalan na to, lalabas na po yung mga emails na yan. Kasi palagi nyo na po yan na, nasa contacts nyo na po yan, palagi nyo nang ini-email. nick.deped.gov.ph. Sino pa? Nandyan. Halimbawa si nick.deped.gov.ph. Tama. Then, si Ma'am Sheila, for example, nakita ko si Ma'am Sheila Barameda at deped.gov.ph. Then, si Sir Raysan.Perillo at deped.gov.ph. Sino pa ba? Si Ma'am Lim.
Evelyn Dudley. Ulitin ko po, don't worry, hindi mo nyo po ito kailangan i-type later on kasi ika-copy-paste nyo lang po ito. Isisend ko po ang listahan ng email sa inyo. Evelyn Dudley at deped.gov.ph. Okay, pwede na yan. Okay. So, ang ilalagay po dito ay pwedeng commenter, pwedeng editor. Okay, so dahil kahit po editor ilagay nyo dyan, kami pong mga validators ay hindi po mag-i-edit. Magko-comment lang po kami kasi kayo po ang mag-change ng entries ng schools nyo. Okay? So send, pwede po kayo maglagay ng message. Please validate our schools BEIS data entries. Okay. So, pwedeng maglagay ng message, pwedeng hindi. Okay? As long as na-share nyo po siya, okay na po yan. Okay? Isisend ko po yan. Okay? So, ang ginagawa ko po ngayon ay yung step nyo po kasi account po ito ng school. Okay? So, ngayon po, na-i-share nyo na yung file.